Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video is magkukulay ulit tayo ng buhok, and this time, ang gagamitin ko sa pang-color ng aking hair is itong L'Oreal Paris in the shade of 5.13 Ash Nude Brown. So, excellent fashion. So, ito, nabili ko siya sa Lazada for only 295 pesos, and yung original price niya is 399 pesos. So, simulan na natin guys. Simulan natin itong L'Oreal Paris. So, ito yung laman niya. Meron siyang ganito. Siguro manual to kung paano siya gamitin. Ayan. May ganito pa si L'Oreal. Tapos, ang dami niyang laman. Ito yung kanyang cream colorant. Tapos, may kasama rin siyang cream developer. So, ito siguro yung paghahaluin natin mamaya. And, ang dami niyang kasama. May kasama siyang protective conditioner. So, siguro ito yung gagamitin natin after natin magkulay ng buhok. And may kasama rin siyang protective pro color serum number 1. So, ang dami niyang kasama pala. Kaya pala, ayan, isang set na siya. So, ano pa man laman ito? So, ito yung hindi ko lang alam kung paano to ginagamit, pero ayan. So, ang gagawin na natin guys is ipag-mix na natin siya. So, yung gagawin natin today is ipag-mix na natin siya. So, ngayon lang ako makakapag-try ng ganitong klaseng mixture. Kasi usually, kumukuha pa tayo ng bowl para i-mix natin siya. So, ang nakalagay dito is itong kanyang coloring cream ay ilalagay natin dito sa kanyang cream developer number 2. Lagay na natin siya. After natin i-shake, tapos papalitan na natin siya itong kasama niya ganito. Ito yung pinakasuklay niya. So, ayan. Tapos na siya. Okay, start na natin tayo magkulay. So, this is my hair bago ako mag-color ng buhok. So, ayan guys. Kung makikita nyo, medyo itim na yung ganito ko. And ito, medyo mapula na siya. Kasi ito yung dati kong pinakulay yan. I think summer pa, 6 months ago.
yan yung aking hair, yung body. So, ibababad lang natin siya ng 40 minutes. And after 40 minutes, babalikan naman natin siya para sa roots naman. Kasi mas mabilis kumula yung roots kaysa sa body. Ayun na nga guys, nakita nyo na nga yung aking final hair upon using the L'Oreal in the shade of 5.13. So, medyo gabi ko na nga to na-film kasi nga kanina bigla ako may ginawa and ayan, hindi ko siya na-film. So, yun na nga, pagbabanlawan ko yung aking buhok. So, ang ginamit ko is conditioner lang, itong L'Oreal Excellence Fashion, itong kanyang conditioner. Kasi may kasama na nga siyang conditioner and hindi ko muna siya shinampo. So, conditioner lang yung ginamit ko nung binanlawan ko yung hair ko. And nung matuyo naman siya, nilagyan ko naman siya nitong L'Oreal Excellence Fashion Protective Pre-Color Serum 1. So, ayan guys. So, ang masasabi ko dito talaga kay L'Oreal, kasi nga first time kong gumamit ng L'Oreal is yung nilalagay siya sa hair ko, yung mismong pangkulay is napaka-smooth lang niya. As in, unlike dun talaga sa ibang mga mumurahin na nabibili na na dati kong na-try before, na as in kapag ginagamit talaga yung pangkulay, as in talaga siya, yung maganit siya isuklay na ganang kahit may kulay. And nakikita nyo naman guys, yung buko is super shiny pa rin niya talaga. So, hindi siya nag-dry. So, ayan siya. Kung makikita nyo, mukha lang siyang black, pero pag sa araw, sobrang tingkad niya. And yun naman talaga yung gusto ko, yung hindi masyadong kita yung kulay. So, ito na nga ang masabi ko dito, yung final review ko dito sa color na to is super ganda niya and super affordable pa. For the price of 295 pesos ko siya napili. Pero yung original price niya is 399 pesos. So, bali nga pala ang ginawa ko, kasi yung hair ko is sobrang haba, as in ganyan. So, ang ginawa ko para mag-cash yung pangkulay is ginupitan ko siya. Exactly naman talaga na magpapatrima ko ng hair. Kung gusto nyo talaga ng L'Oreal and ganun kahaba yung buhok nyo, yung as in hanggang dito pa talaga siya, much better na ang bilhin nyo is dalawang L'Oreal kasi baka kulangin kayo dun sa isa. So, ako na lang, ginawa ko na lang, nagpagupit na lang ako para magkasya yung isang L'Oreal na pangkulay. So, yun lang guys ang masasabi ko dito sa video na to. And again, thank you for watching my video. See you on my next video. Bye!